Nakataas ang red tide alert sa bayan ng Mandaon sa Masbate. Dahil dito, ipinagbabawal muna ang pagbebenta at pagkain ng mga shellfish tulad ng tahong na galing doon. Makibalita tayo kay Chariza Pagtalunan ng GMA Bicol. Kinumpirma ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Region 5 na apektado ng red tide ang bayan ng Mandaon sa Masbate. Ayon sa ahensya, nagkakaroon ng red tide kapag ang mahabang panahon ng tag-init ay nasundan ng malakas na pag-ulan at dagdag pagdaloy ng tubig mula sa lupa papunta sa dagat. Sa ganitong sitwasyon, dumarami ang phosphorus at nitrate sa dagat na siya namang nagpapalago sa populasyon ng dinoflagellates. Oras na dumami ang magliit na organismong ito, namumula ang tubig dagat na senyales ng pagkakaroon ng red tide toxin. Pinaka-apektado ng red tide ang mga tahong na makukuha sa acid gulf sa Masbate. Itong mga shells duman ng mga kunyan ng tahong, dahil dapat pagkakanon nila. At sa kaiwan na kami duman ni mga artist na mga kunyan, mga barantay, na kung ipinagbabawal na dahil sinda magkuronyan ka mga shells na yan. Nababahala ngayon ang mga mangingisda, lalo pat wala raw silang ibang alam na kabuhayan kundi ang pangingisda at pangunguhan ng tahong. Tiniyak naman ng BFAR na babantayan nilang mabuti ang mga baybayin sa Mandaon para walang makalusot na seashells. Sa ngayon ang mga ibinibentang tahong sa iba pang lugar sa Bicol ay ligtas pa naman daw kainin dahil galing ang mga ito sa ibang probinsya na hindi naman apektado ng red tide. Ang samuyang produktong haling tsutsugo na tahong ligtas man. Ayon sa BFAR, maliban sa tahong, ligtas naman kainin ang iba pang namang dagat mula sa acid gulf. Pero tiyakin pa rin malilinis na mabuti ang mga ito bago ihain. Maaari kasing makaranas ng paralytic shellfish poisoning ang taong makakain ng lamang dagat na may red tide toxin. Hindi patiyak ng BFAR kung hanggang kailan magtatagal ang red tide alert sa Mandaon. Taaram mo ang climate change, masakit na ano tayo, that is natural phenomenon. Kaya ang mga bagay na iyan, iminomonitor mo yan, aral daw. Chariza Pagtalunan, nagbabalita, Pilipinas.